Magandang araw mga paps! Ang video natin ngayon ay tungkol pa rin sa UPS modifications and hacks. Sa last video natin, tayo ay nag-upgrade ng battery ng UPS. Ginawa nating lithium iron phosphate yung dating lead acid battery ng UPS. Ngayon naman, ang gagawin natin ay i-upgrade natin siya bilang backup power at saka solar generator. What? Ito nga pala ang mga gagawin natin. Maglalagay tayo ng pang-charge ng cellphone at power bank. Lalagyan din natin ng 12 volts battery indicator para alam natin ang charge ng battery natin. Then maglalagay din tayo ng 12 volt socket para sa mga maliliit na gadgets natin na pang 12 volts. Pwede rin ilagay yung ating Wi-Fi router, maliit na 12 volts fan at saka ilaw na 12 volts. Ito paps, ang pinakamaganda. Maglalagay tayo ng solar charge controller para pwede nating i-charge via solar panel ang ating UPS. So walang problema kahit na brownout na ilang araw. Basta may araw, makakargahan ng ating UPS at magagamit natin pang emergency. Kaso lang mga paps, mukhang mali itong nabili kong charge controller, kulay blue. Pang lead acid lang ata to, dapat yung kulay green. Para meron siyang settings para sa lithium iron phosphate. Ito na mga paps, may kasama pala itong babasahin. Hindi ko nakita nung una. Ayun, hindi nga pala talaga akma itong klase ng charge controller na to sa lead acid. After ng ilang araw na pag-aantay mga paps, dumating din ang ating order na charge controller na kulay green. Ito, nakita ko may settings siya para sa lithium iron phosphate. So ito na, gagamitin natin. Dito nga pala natin ilalagay yung solar charge controller natin, yung charging port, yung 12 volt socket, at saka yung ating voltage indicator sa side kasi wala nang ibang paglalagyan kundi dito lang. Medyo masikip kasi yung loob ng UPS, punong-puno. Mga paps, buksan na natin. Simulan na natin kalikutin tong UPS na to. Magbubutas tayo dito mga paps. Ang ginagamit kong pambutas dito mga paps ay yung aking ginawang panghinang na ginawa kong matalas yung dulo. Para mas mabilis magawa itong project natin at saka hindi mahirap. Di tulad ng lalagariin mo, napakahirap. Unahin na natin tong 12 volt socket. Ngayon naman ay gawin na natin yung pangalawa, yung para sa charging port. Ayun, madali lang gawin kasi maganda yung pambutas natin. Ayan, dalawa na. Ang susunod natin dito, yung voltage indicator. Gawa tayo uli ng butas. Ilak pala muna natin. Ito naman yung butas para sa voltage indicator natin. Ayan. Okay naman mga paps, fit na fit naman yung nagawa natin butas. So, walang problema. Mga paps, importanteng meron siyang voltage indicator tong UPS natin. Para malaman natin kung ilan na lang yung natitirang voltage ng battery natin at kung siya ba ay fully charged na.
Mga paps, ngayon naman ay ilagay na natin yung connections nila. Bali, pag samasamahin mo lang yung mga positive, may mga plus namang nakalagay, kaya di ka magkakamali. Yan. Tapos yung mga negative, yung mga itim, meron namang negative sign. Ito yung switch natin. Tusok-tusok lang. Ginawa ko na pala ito mga paps. So, di ko na pinakita para di na humaba yung ating video. Ngayon naman, para stable siya, ay dikitan natin. Para di siya gagalaw. Ayan mga paps, tapos na nating ikabit. So, itong 12 volts na socket na to ay pwede kang mag-connect dito ng router mo. Kasi 12 volts yun eh. Tapos, kahit anong gadgets na 12 volts na mababa lang ang konsumo. Ito naman, para sa cellphone charger natin, tsaka power bank, voltage indicator, tsaka may switch akong nilagay para hindi siya palaging naka-on. At yung ating solar charge controller, tapos na rin. So, try na po nating buksan. Switch on natin. Ayan, mga paps, meron siyang 13 volts. Kagandaan dito, mga paps, ay meron siyang solar charge controller. So, once brown out at hindi mo ma-charge sa regular power outlet yung UPS mo, ay pwede mong i-charge sa solar charge controller. Ang connection nito ay nag-tap lang tayo dun sa pinaka line galing sa battery. Tapos wag mong kalimutang maglagay ng fuse mga paps. Importante yun. Ito naman, ito yung mga wires galing sa solar charge controller. Papunta na itong battery. Itong green at red. Bali ito, from solar charge controller, dadaan siya ng fuse. Dapat may fuse palagi. Para kung ano man, pag nagkaroon ng short, ang puputok yung fuse. Mga paps, power on natin. Then check natin yung AC output niya. Meron naman. Then check na rin natin yung output niya ng AC nang hindi nakasaksak sa power wall outlet. So, tingnan natin. Ayan po, meron siyang output using yung battery niya. Try nating magsaksak ng gadget. I-charge natin. So, okay naman. Nag-charge naman yung ating phone. Ngayon naman, subukan naman nating mag-charge ng power bank dun sa charging port niya. Ayan po. Nag-charge. Okay siya. Ngayon naman po ay pagsabayin natin yung power bank tsaka yung phone. Kasi mataas po yung amperahe nitong natin, charging port. 4.8 amperes. Paps, pagsabay-sabay na natin. Lahat na. Pati yung 220 siya na output kung gagana. Ayan, gumagana po. Yan po mga paps, nakagawa tayo ng isang super UPS. Idea ni Paps Kalito. Ang tanong lang, ba't kaya ayaw gawin to ng mga manufacturer? Dapat ganito ang UPS natin. Bahala na nga sila. Baka malugi sila siguro. At ang pinakahuli mga paps, ang 12 volts socket natin. Yan po mga paps, umilaw po yung 12 volts na ilaw ng kotse. Wow! Paps, maraming salamat po sa panunood at sana po ay may natutunan kayo ngayon sa video natin. Pa-like and subscribe naman po mga paps. Salamat po.